pala. Unbox ko sana to eh. Ay, unbox mo na yan. Ay, softball na yan. Ay, ano muna, yung unang softball. Sisig. Ah, sige. Oh, yun muna. Ano? Ayan, dalawa na yan. Hindi alam kung anong gagawin. Basta ako, magtatanim ako ng halaman dito. Kaya mo na sila mag-vlog dun. Kasi yung mag-ina ako nanonood ng KBO. Namiss yung KBO kasi ngayon lang ulit nabuksan yung ating TV Plus. Masaya kami rito. Umuti nga ngayon, gusto na kami. Kaya ano talaga kami? Ay, nagulirong tayo. Mami yung pera. Ay! Maganda! Ay, naman talaga kami, Puiset! Isang maganda ka siya dyan. Nagulat yung mag-ina ko. Kasing layo. Nagulat yung mag-ina ko sa opening ko kasi busy sa panood ng KBO. Na-miss nila yung KBO kasi nga ngayon na nabuksan yung TV Plus namin eh. Ano ba reaction mo? Sipin mo dahil sa akin, natatawa. Kasi hindi, di ba? So ito, tawag ka kasi gagawa. Na-miss nila yung KBO kasi ngayon lang sila nakapanood ulit ng TV Plus eh. Kaya tuwa sila. So ito, magandang araw sa inyo. Gagawa kasi kami ngayon ng ano gagawin natin? Soft bone sisig Ayan. ng manok. Gagawa kami ngayon ng soft bone sisig ng manok. So hindi kayo familiar ba kayo ng familiar? So ito, gagawa kami ngayon nun, si Macy's ang gagawa. So itatry natin, papakita natin sa inyo yung mga recipe. So, hello. Let's go. Woo! So ayan, dito na tayo sa kusina. So ito na yung mga ingredients, tapos yung mga kailangan na gamit natin sa paggawa ng
See? Mamaya, pagkakain na. Ito sa inyo na mga softball na sa lugar nyo nabibili. Try nyo, pwede kayo magluto ng ganito. Saan ko na gagawin ito? Yun! Ayos, nakatapos na tayo. Ayan, nunguta ko yung lero ko. So, ayan. Nakatapos na naman tayo ng isang vlog. So, ito. Maraming salamat sa inyo. Sana nakabigay kami ng konting kasiyahan sa inyo, tas konting tip sa pagluluto. So, yan. Marami pong salamat. Lagi po natin tatandaan. God is good all the time. Mwah! Peace! Pero bago tayo magpaalam, siyempre, pasya natin yung dalawa kung ano ginagawa, no? Ito sila, oh. Tapos na ba sa vlog mo? Ito muna ako dito. Nailit mo na rin. Gusto po nila akong patulungin. Bahala kayo dyan. Mag-unbox pa ako. Ito, tundrong.